Hi guys! At ngayon po ay gagawa po ako ng tutorial about kung paano ko ginawa yung mga intro ko. Katulad nito. Or ito. Or kaya naman ito. I-recommend ko lang po ay ang laptop or computer po ang gamitin nyo para mas madali. Huwag na tayong magpaligoy-ligoy pa. Let's start it! I'm not a mess, you need to rest.